Ano po mga bossing, ito muli po yung balak kong i-modify simula kahapon. So ito na po siya, finish na po. At meron ako nilagyan na talagang holder nitong battery. Ito galing sa silang model na CLT-P21. Itong takip ng SIM slot. Okay. Kasi ito naman galing sa Shopee ba to? Or Lazada. Nahina ko na po siya sa pinaka internal antenna. So ito yung dalawang ground, tapos ito yung center and semi nya. Okay, ito center, tapos ito dalawang ground. So testing natin. Ngayon naka 3 bars. One bar. Okay, walang bars. Ngayon ako lalabasan. Hindi nag-refresh yung dashboard. Okay. Ayan, testing natin ulit. Tanggalin. So, totally effective po. Dapat nga po dito pinaka-external niya naiisa. Pero naisip ko mas maigi dito na sa pinaka-internal niya. So, pwede na po tayo, caseless po yung pinaka-plano ko dito. Since di na ginagamit masyado to. Okay. Ulitin ko, ayaw mag-autofocus. So nakikita niyo po buksan na yan. Center, dalawang grounds. So, yan po yan. Okay. Tested po. Paalam.